Dito yung key. Good afternoon, Mami La. Good afternoon, Tata. Papasok na po kami sa school. Yan. Ayan. Dito ka sa sidewalk. Dito, paikot-ikot na. Dito yan, oh. Papasok na po sila Len sa school. Ito yan sa side. Ito yan sa side. Opo, sidewalk. May pupi. Mama, Pupo. Why you say Poopy? There's a poop. Oh, yun. There's a poop again. Ay. Dito. Dito na tayo. Init. Init niya? It's okay. Para matuyo yung sinampay kong mga unan. Bunan? Opo. Pinainitan ko. Wait lang. Tara, tara. Sige na, walk. Walk! Mabagal ka maglakad. Akala mo nasa luneta na mamasyal. Ikaw na mad. I'm not mad. Hindi man ako mad. Nagra-rant lang ako kasi mabagal ka maglakad. You're so fast. How about now? I'm going to walk myself. Ha? I'm going to walk myself. Okay. Init yung buga ng hangin. Hello, Mami. Hello. I'm walking myself. Hello. I'm coming for you. Salikod mo na. Sa video. That's enough. That's enough. That's enough scaring me. Are you scared? Yes, kasi natakot ako. Natakot ako sa tungtong sahur pulis. Kamukha ko ba si Tungtong Sahur? Hindi, si Makulit, si tungtong sahur. Bakit bad guy ba si Tungtong Sahur? No, she's a police. Siya yung pulis. Akala ko siya yung... Now we're escaping brain rot to escape tungtong sahur. But later... Later what? Pag mawawak ka lang ito. Kasi ang tungtong. Tungtong sahur. Kasi... Ang tungtong sahur. Tungtong sahur. Tungtong sahur. Listen, listen. Listen.